garlic powder. Gusto ko kasi sa manok, kapag nagka-fried chicken ako, yung maraming garlic talaga. So, maglalagay ako ng garlic powder for additional taste. As I said, papakuluan lang natin siya. And maglalagay tayo ng tubig. Guys, nalagay na natin yung garlic natin, tsaka yung garlic powder. Ilalagay na natin yung water. Ating tubig lang. Ayan. Ito guys, hiniwa ko yung chicken natin para pasok na pasok talaga yung lasa ng bawang natin pag kumukulo na siya. Balik na rin natin, tapos maya maya ihahang ko na to at magpa-fried na tayo ng chicken. Ito guys, taalisin na natin siya. Okay guys, kompleto na yung ingredients natin para sa fried chicken. Ito na yung pinakuluan kong chicken. Tapos kailangan natin ng eggs, bowl para sa ating crispy fry. Itong crispy fry from the Philippines siya. Ajinomoto. Yeah, masarap to. And kakailanganin ko rin ng salt, garlic powder, and pepper, black pepper. Para sa eggs yan. Guys, maglalagay tayo ng garlic powder, black pepper, and salt. Okay, and isalin ko yung crispy fry natin. So, ganito ang gagawin natin. Watch me guys. Guys, start na natin yung fried chicken natin. Ito yung pinakuluan kong fried chicken, di ba? I-dip ko siya, step 1. I-dip ko sa eggs na may salt, pepper, and garlic powder. And, dip natin sa ating crispy fry. Ganyan lang siya guys. And put on the plate. Yan, mayroon tayong isa. Then, second. Tapos, habang ginagawa ko to, nagpapainit ako ng mantika sa ating kalay. Okay guys, ito na siya. So, mag-ready na tayo. Kasi nilagyan natin itong mga to kasi medyo makalat. Ayan. Okay, so guys, mainit na yung mantika natin pero ininaan ko muna siya na konti para hindi mabigla yung chicken natin. Kasi napakuluan ko na siya ng mga 3 to 5 minutes. And ito, ready na yung chicken natin. Yung sa crispy fry naman, it depends on you kung gusto nyo pang i-dip sa eggs o pwede nyo naman siya i-direct na ilagay yung crispy fry kasi may lasa na yun, everything nandun na. Ayan, mainit na. Dahan-dahan lang. Ito ang malaking sitaw. Hindi sila pantay-pantay. Bali, tatlong muna. Mahina yung apoy, guys.
guys, ito na yung fried chicken natin. Hindi pa siya luto, pero gusto ko na yung prepare sa inyo. Guys, recommended ko talaga sa inyo yung ilagay nyo sa bawang, or kaya habang hinahalo nyo sa harina, maglagay kayo ng bawang sa may eggs, or basta lagyan mo siya ng bawang. Ang bango kasi, sobrang bango niya. Kapag pinapry siya, nangangamoy talaga yung bawang, super bango. Ito na yung chicken natin. Bale, binabaliktad-baliktad ko siya every 2 minutes or a minute, 1 minute. Itong malaking chicken natin, kailangan lutuin talaga natin sa loob niya. Medyo malaki yung laman niya. Pero itong mga small chicken, okay na siya. Medyo okay na siya. Maya-maya iahon na natin siya. Guys, look at that. Guys, yung dalawa, luto na siya. So, ilalagay na natin siya sa plate. Sa plate, lagyan natin ng paper towel para yung oil niya hindi mapunta sa towel. And guys, so luto na siya. I-place ko siya dyan. Ito rin guys, luto na siya. Look at that. Nanginginig yung kamay ko. Ayan siya guys. Guys, ito na yung fried chicken natin. And, syempre, we are Filipinos. We need sausawan or dipping sauce. Meron ako ditong ketchup or Mang Tomas. Yan. Yan, may onteng arte lang. Ito siya, Mang Tomas and banana sauce.